Tama na, tamul-mulam eh. Lolo, mag-ngayon milagro, di pa nag-gel na, nagasaki ka na, kay mama eh. Wala, nagkita yung angkat ang sangi na, hindi. Ano? Nga, taga-Cagayan? Wala, taga... Taga-Fernando. Taga-Liwa. Anak niya Mang Sila? Ay? Burito niya Mang Sila. Ay, wen. Aja kapsat mo da di ko sa Angeles. Cak mana? Wen. Awan sih kapsat ko na ada tamhid. Nih, misalnya sa pulo sako. Sa pulo sako. Ayun, akan anong barong na kakakaas. Berbabutan sa pangrama ng kanon. Ika, dispensarin yun. Asa, data naman lang ate, sa tikwa, na imbas magtikwa yang. Kaya production manager min. Talaga yan. Plastic yun na, ano ka? Si wife, engineer Comis, under construction pala, nagkita doon mga parties na. Dati tigit na nga kay Salsalpak, hindi masilig tayo dati. Ito yung bakod na pa kayo. Yeah. Bakod. Diyan kan. Ito bakod. Alaala na mo eh, na yung bagay ito yung balay. Platform na sa Bresika at nasa. Ay, ito si balay ito nga. Nakararami ito. Jadi ka natingin ka. Kaya si Nona. Nag-birthday mo, hindi ko lang ka, di lumayan. 9 years old. Florendo. Doon kayo kayo lula. Hindi ay. Para makita yung mukha. Nandiyan si may kadwa. Only two artist also kami nga. Ay, tawag yan. Okay. Dama ni Madam Kuya Kaling. Saya belum playing mga artista dito. Sujay. Okay. Marmol makan dingin na. Tama. Buting ka na ni Manang yung sakyan niya ang palingkuhin. Manong dito. Nika. Lorenzo ka. Lorenzo Gomez Ratoy. Truck. Yan. Ay, walang mata na. Hi, how is Alaska? Alaska. Kumusta kayo? Yeah. How are you, cousin? Bring us the call over here. Yeah. Jadi pagkadalang presa yung di 49. Kami action. Sige, kami. Hello. Halo, Insan, kamu tayo? Kan. Seragam. Kumusta kayo dito? Ano walang lagi lawan sa mga nagsusulat sa mga nagsusulat. Ano ang may prayer na ano to? Ha? Dati si sumot ni Lina sa ni Jotoy. Salah tamu si dia kan di Magantay meditation ano pa. Ikaw kaya sa tema tayo? Ayaw di pakol sama jalan ka. Alam mo, kumusta kayo at aming kita na ako ha.
Perning, Arturo, Pasitaan family. Ah. Bagmat nakaralkad kayo mo di sa kasada kami mo kasi napudyo. Yan pa yan. Kumusta ako talaga ito, big. Ipashare rin natin lambing din ako na. Kuhan, ipalpalait siya na sa lamin niya to. Sobrang mat sinapulot ito ikwa. Ah. Ito'y laon yun. Ah. Yan to na Sabado. Yan to na Sabado. Ah, sige, adi na. Yan So, to na Sabado, yan na. ayo, ayo, JTV na ante. O, JTV yun. Color. Babuyanan to JTV yun. Dati malas ka. Mobile na tani. Ikaw ko ba? Ay, pandayalas ka na tani. Kamusta ka tini? Patuladan na kami ti Eskimo. Tawagan ka mo tata, no? Makita na di Kuwait. Nagkasugan. Bay, 5, 5, 8. Tawagan ka mo tata, di siya ali. Di siya ali. Sabi ko na tani. Ha? Pakasyawa. Ay. Ante, okay mata. Set. Nama kali nata na magtipa. Dijay tindahan na tenti pang panganan ti nagtapa di nagana.